Nag-DIY si customer, pinaltan daw ng flex, ayaw na mag-power on. Tara, subukan natin i-check. Tanggalin muna natin ang SIM tray, tanggalin ang back cover sa pagka-clip, buksan ang back cover, ingat sa flex. Ngayon, tanggalin muna natin ang lahat ng screw ng motherboard cover. At pagtapos na, tanggalin ang metal plate bracket, disconnect battery connector first, tapos epi connector, disconnect LCD connector, and subboard flex connector. Tanggalin ang board bracket, disconnect signal antenna wire. Ngayon, tanggalin na natin ang motherboard. I-check na natin ang power volume flex. Ayun, putol. Tara, i-unboxing na natin tong power and volume flex. Nabili ko sa TikTok, tara try natin kung working. Lagyan muna ng alcohol or Fuji fluid ang old flex para hindi ka mahirapan magtanggal. Oops, may naiwan, kailangan tanggalin yan. Maglagay ulit ng fluid sa bandang button para easy sa pagtanggal. At pagtanggal na, linisin muna bago kabitan ng bago. Try kabit na natin ang bagong flex. Sabik na ako, gusto kong malaman kung ito talaga ang solusyon. Ngayong tapos na, ibalik na ang motherboard. Connect signal antenna wire, connect subboard flex connector, LCD flex connector, at battery connector. At bago natin i-assemble lahat, i-quick test muna natin kung gumagana nga. Yun, working! At kung nagustuhan niyo po ang Power Volume Flex Replacement Tutorial, don't forget to like, share, and follow po. Ano pang hinihintay nyo? Click nyo lang yellow basket.